Tayo ka tamad din. Alam mo naman na tamad talaga ako sa ginagawa ko. Di na ko kagawanta sa imong batasan. Di na ko kagawantaan ni pirmi pa ko ang bunog. Tapulan pa ka kayong bayhala ka. Malamang, di talaga ako kumikilos. Tingnan mo naman itong bahay natin. Yung init. Tagos hanggang yung pag-umulan. Di ba, darling? Hinaanatan mo sa nina. Dre, waan ako yung mahimuni. Iuli taga sa unahan. Di na ko kagawanta sa batasan. Hindi mo uta. Ikaw nga rin tamad ka rin, di ba? Itong bahay natin, tingnan mo sira-sira. Hindi mo naman inaayos. Tapos, ang tagal na natin nagsama. Wa kay mabuhi. Ano, di mo matapos-tapos itong poste. Pasalamat kami na mahal pag kita kahit wala ka kahit piso. Lahat ng pera mo nagagaling kay mama. Imong batasan di makaw-iro. Uy, mo iro mabuhi. Iuli taga sa unahan. Halik na. Halik na. Udali. Udali. Ngayon ako mamangdaliin mo. Uy, ayaw na ning buhatan eh. Kaya na ko madani mo batasan. Wala ko Diyos, iuli na dito ka, iuli. Bahala ko sa sulti si kuyahan ako. Usap muna tayo, darling. Darling ka diha. Karon darling. Darling, may sasabihin ako. Ah, Di ba tamad ka? Kaya takot ka sa kapwa mo tamad. Tamad. Siya tamad ko. Tamad pa ko, di ka kaon. Tala, bahala na. Wala ka mang kahit piso, di ba? Basta sulti si kuyahan ako, bahala na. Di na ako madayo yung batasan. Mangulatan pa kagpana. Pakulan pa kakaayo. Sila kag silpon. Tara, madali. Tigilan mo ko, marunong ako maglakad mag-isa. Marunong si mong mata. Madali. O ano? Ano nangyari sa'yo? Nadapa ka? Bakit? Dali! Di na dito ko pasaylo ni mo. Huwag mo nga kasi akong awakan. Ang kulit kasi nito. Ay, wak sayo. Ito ay ito pa kuyo. Di naman sinatanay. Yung kumatay, ano ba? Ma. Amin ko ma. Pasensya dyan kayo ma. Na-disturbo dyan ka karon. Iuli na ko ni mo anak. Iuli ko ni. Uy, ayo. Noong ba, di ba sinabi sa'yo ni mama, natapulan ako? Sinabi sa'yo na tamad talaga ako? Hindi ako marunong maglaba, hindi ako marunong magsaing. Tapos ngayon, sasabihin mo sa akin, tapulan ka? Di mo ko kagawanta na. Di may pagubukbukong tapulan pa kayo. Uti mo paglaba. Kahibaw naman ka, nga tapula na. Anong imong gituyuan? Ha? Di na ko kagawanta. Di na ko kagawanta. Ug mao ganin ng imo ha ganing ko ano na. Ihatod, ada ilistahan. Sulistahan. Pagpakasal na ko ninyo, pagpakaon na ko ninyo, pagpabuhat na ko ninyo balay. Ha? Dako kay kumog utang nako. Ya karon imuha nang ikuanon? O, di ba? Uli lang nimo sa tumang kasayon. Wala ka bang kahit piso nagagastos? Lahat galing kay mama? Kaya kahit tamad ako? Okay re. Juk-juk na to mama. Ay, juk-juk. Day. Uli na tani. Sabi to. Uli na. Juk-juk na. Ano, jok-jok? Uli na tayo. Takot ka lang masingin. Oh, ano ba? Singilin mo ito ka. Singilin mo. Ay, Uli na tayo. Hey mga amigos, amigas. Salamat din no sa inyong pagsubaybay dahil sa among vlog eh. And I hope di ay nga nalingaw mo sa among mga video. And guys, paki-support dahil sa YouTube channel sa akong wife, ang Inday Titay Vlog. So nasa sa mga gipanghimong video sa nga maghatag kalingawa sa inyo ha. Pakisupport naman yung YouTube channel ko, paring the bell, and share, like. Salamat sa mga supporters namin na walang sawang panonood. Thank you po. God bless dahil sa tanan.